May baril ka, Glenn. Uy! Ikaw pala. Magkakasutan kayo dyan, ha? Diyan na, pushing mo sa atin. Nakadabang po. Ito. Nasa barko dyan, nasa barko. Sandalang mo pa yan. Ito na lang pala yan. GG. At chicken din tayo. Chicken adobo. Kasya pa isa, Lich. Saan? Camp muna tayo, bro. Kasya pa isa. Magugulat yan. Ganda ng pwesto. Ala. Yeah. You're fast, motherfucker. It was at this moment that he knew. He fucked up. Surprise, motherfucker! Ibang team yan. Nandiyan, papunta ko sa'yo dyan. Yung isa, pumatay sa akin. Kali. Ito. Ay, nabuhay pala yun. I'm here. Pag kailangan nyo bala, sabihan nyo lang ako. Dito sa baba. Bro. Nice. In here. Sa control na. Saan? Oh, teka lang, tanan mo. Pistol lang yan, pistol. Nice one. Gago ka. Camera loadout. Dito pa nga, sa bubong ko. Down. Isa lang. Uy! Ang ina mo. Walang lots, plato lang ako. Down isa. Oh my god. Abilis naman nag-push ng tatlo. Nasa tunnel, naghihintay. Uy! Dalawa pala to. Si selfie pa eh. Saan pushing sa inyo? Nakababa lang ng isa. Ang ina mo. Ganda Ganda ng ng- pwesto ni Lich eh. Oo nga eh.
Dalawa na. Nakita na ako. Nice.